Silipin namin ang tinahan namin na kitang. Baka may huli. Nahanap pa namin yung pataw kung saan naming kitang. Nilagay namin yan kaninang tanghali na may 50 na hook. Saan na yun? Wala yung patawa. Atin na ngayon. Nahanap pa namin yung pataw namin. Nahanap pa namin yung pataw namin. Saan na kaya yun? Baka hindi nakabit yun. Baka hindi nakabit yun. Dito lang banda yun eh. Sa unahan. Ay hindi. Asan yung ang dulo? Asan isa nito? Doon tayo sa unahan pa. Kita mo? Doon na pataw nira. Hindi namin makita yung pataw namin. Yung palitaw. Yung palitaw o pataw. Ayun. Ito yung pataw namin. Yung 1.5 na soft drink. Ayan. Sandali. Kaya tutulungan ko si Otol magbunot. Wala.